channel. Ngayon po, panibagong araw, panibagong ritual na naman itong ibabahagi ko sa inyo. So guys, kayo ba ay mahilig gumawa ng mga pampaswerte? Ito ba naman ay nagbibigay sa inyo ng swerte? Kung kayo ay mahilig dyan, so meron po akong ibabahagi sa inyong ritual na talaga namang tunay na magbibigay sa inyo ng kaswertihan. Basta po, tamang sangkap, tamang pagganap at tamang ritual lamang, ang inyong gagawin ay tunay naman pong magbibigay ito ng pagbabago sa inyong buhay. Pero bago kong pisahan ang video nating ito, shoutout po muna kay Miss Karisma Honma Nicole. So ayan guys. Shoutout po sa iyo. So, shoutout din po sa mga viewers ko na talagang napakatagal na pong sumusuporta sa akin. At alam niyo na kung sino kayo. At kayong mga bago dito sa channel ko, ay shoutout din po sa inyo at sana magtagal din kayo dito sa aking channel. So, ngayon guys, bago ko umpisahan ang video natin ito, disclaimer muna tayo sa mga taong hindi po naniniwala sa ganitong ritual o sa ganitong gawain, paki-skip na lang po ang video nito at humanap kayo ng video na gusto nyo. At kung kayo ay bago lang dito sa channel ko at nagustuhan nyo ang video nito, huwag nyo nang kalimutan mag-subscribe at i-click na rin po ang tiny bell para maging updated kayo kapag may bagong videos ako na i-upload tulad ng ganito. So ngayon guys, meron akong ibabahagi sa inyong ritual na talagang napakabisa po nito para sa inyong mga negosyo. Para mahatak nyo yung malaking benta, maraming customer at umunlad yung inyong negosyo matagal man yan na nakabukas na or bagong bukas nyo pa lang or uumpisahan nyo pa lang. So ito yung kailangan natin dito sa ating ritual na ito. Kailangan natin dito ng red beans. Ayan guys. Kulay red na munggo yung ating gagamitin. Pero kung wala kayong red, pwede po kayong gumamit ng munggo na kulay green or yellow. Pero itong red po ay meron din siyang pangontrang kasama. So ito po yung mabisa rin. Pangontra kasi kulay red siya. So ayan guys. At kailangan din natin dito ng bulak. So isang piraso lang po ng bulak na bilog ang ating gagamitin. At kailangan din natin dito ng magnet. So, ayan guys, magnet. Maliit lamang po na magnet ang ating gagamitin at kailangan natin dito ng coin. So, piso lang po or kahit anong currency ng coins ang meron kayo, pwede niyong gamitin yan. Kung nasa ibang bansa kayo, yung currency dyan ang inyong gamitin. So, ayan guys. At kailangan din natin dito ng kulay red na tela. Siyempre, kailangan natin ng paglalagyan. So, pulang tela yung ating gagamitin. So, pwede po ang pouch, pwede gumawa kayo ng unton. at tahiin nyo na lamang sa magkabilang gilid yan para maging unton siya. So, ayan guys. So, kapag kompleto na lahat ng kailangan nyo dito sa ating ritual na ito, humarap lang kayo sa silangan. At dyan natin uumpisaan itong magandang ritual na pampaswerte sa ating mga negosyo. So, guys, alam nyo ba na ang red beans, ito'y ginagamit din para makasingil ka ng pautang or makabayad ka ng utang. So, bawat paggagamitan ng red beans ay niriritwala ritual Maging ang mga kulay green or yellow na beans or munggo ay ginagamitan din yan ng ritual kung saan nyo ito gagamitin. So, itong ritual na isi ko sa inyo ay pampaswerte natin sa ating mga negosyo, sa ating mga kung ano man ang negosyo meron kayo. Ito po ay para dyan. So, kung gusto niyo naman makasingin lang pa utang, gawan natin yan ng ibang video. Kung anong ritual lang pwede nyo gawin para makasingit kayo ng pautang. So, napakarami pong pwede gawin sa red beans, sa green beans, or sa yellow beans, yung mga ganyan guys. So, ngayon kapag kompleto na, humarap sa silangan at ganito ang inyong gagawin. kumuha kayo ng 25 pieces ng munggo na kulay red. So, 1, 2, 3, 4, 5. 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 So ayan guys 25 pieces ang inyong gagamitin so kulang natin tong isa kasi parang sira na siya ayan At dito naman sa ating bulak na ito, isisilid naman natin ngayon itong ating red beans na ito. Ayan. Ayan, isisilid natin siya dyan. So, ayan guys. So, ganyan lang. Isilid nyo lang dyan. Ang inyong red beans. Ayan. So, napakasimple lamang po. So, guys, ang red beans, alam nyo ba na yan ay mahusay maghatak ng swerte. Bigla ang pera, maraming customer. Kaya ito'y napakagandang gamitin sa pampaswerte, sa negosyo. At yung pag maninil ka ng pautang o bigla ang pera, kailangan mo ng bigla ang pera. So, napakaganda nito. Gawa ng ritual. So, ilagay nyo siya dito sa pulang tela. Ayan. Pagkatapos, itong piso naman ay hihilingan nyo. So, bulungan nyo ito ng kahilingan nyo. So, guys, bago gamitin ang coins, inuulit ko, lagi kong sinasabi na hugasan muna ito na tubig na may konting asin at konting suka. So, ibabad nyo siya doon. Tapos, patuyuin nyo sa sinag ng araw. So, ang pagkiklensing nito ay kahit anong araw yan. Kahit anong oras yan, pwedeng pwede. bastang importante, hugasan nyo ito ng tubig na may konting asin at patuyuin nyo sa sinag ng araw. So, ganun guys ang gagawin mo. Basta bago nyo gamitin sa mga ritual nyo, ganun ang gawin nyo. So, pwede naman na maghugas na kayo ng marami nito para bawat ritual nyo ay gagamitin nyo na lang kasi nahugasan nyo na siya. Pag gagamitin nyo na siya sa bawat ritual, Mabilis nyo na lang magagawa. Yung mga ritual nyo na yan, hindi nyo na kailangan na maghintay pa ng araw para matuyo ulit siya. Para matuyo siya bago nyo magamit, di ba? So, kung gagawa ka ng ritual na may coins sa araw ng Martes, lunis pa lang ay linisin mo na ito. So, ngayon guys, sumiling ka dito. So, bigyang katuparan lahat ng aking mga kahilingan na ito'y magkatotoo. Pagkalooban mo ko ng mas maraming maraming pera na mahahatak mo para lumago ang aming mga negosyo o lumago ang aking negosyo. Yung ganyan guys. At humiling pa kayo ng ibang kahilingan nyo dito. So, guys, ang paghiling dito ay mula sa inyong puso para maganap kung ano man ang inyong hinihiling, kung ano man ang inyong ninanais. Ay dapat bukal ang kalooban nyo kapag gagawin nyo ang ritual at nagmula sa puso ang paghiling dito. At samahan nyo ng panalangin ay tunay po yung magbibigay ng swerte sa inyo. At pagkatapos ilagay nyo na dyan sa loob. At ang magnet naman, ito yung magsisilbing magnet magahatak ng maraming customer. At ito yung magahatak ng malaking benta kasi guys, magnet nga siya ba diba? Dumidikit siya sa pera. So, didikitan ka ng swerte. At didikitan ka ng maraming maraming pera. So, ayan guys. Kahit ilang peraso na magnet na maliit, pwede po kahit isa lang. Pwede naman kahit tatlo. Depende sa inyo kung anong meron kayo. Yung maliit lamang po, wag na po yung malalaki na magnet. So, maliit lamang yung ating gagamitin. Kasi untun lang naman itong ating ginagawang ritual na ito. Ayan, sa untun lang siya nakalagay. Ilagay nyo dito. So ayan, so dumikit agad yung ating pera, di ba? So ganyan na mangyayari kapag dumating na ang swerteng hinahangad nyo. Talagang didikit at didikit 'yan nang walang makakapigil diyan. So ayan, at ito'y kailangan mapa-energize nyo sa sinag ng araw. Opo, kailangan po talaga na ma-energize sa sinag ng araw. Kung walang time na mapa-energize ito sa sinag ng araw, Pwede po kayong gumamit ng kulay green na candle. Green po ang inyong gagamitin kasi tungkol sa pera, yung inyong hahatakin o yung inyong pampaswerteng ito. Pag Tabihin nyo lang silang ganyan. Yan, kulay green na candle. Nandito. Tapos ito'y nandyan. Bago sindihan ang kandila, dapat po bagong kandila ang inyong gagamitin. Hindi nyo pa dapat siya nagagamit sa kung ano man ang ritual na nagawa nyo na. So, bagong kandila na kulay berde ang inyong gagamitin. Ito'y bago sindihan, humiling muna kayo dito na bigyan katuparan. Ang lahat ng aking mga kahilingan, bigyan mo ng liwanag ang aking kahilingan patungo sa tagumpay ng aking buhay o ng aming buhay. Yung mga ganyan guys, hilingan nyo siya tapos sindihan nyo na at hayaan nyo na maubos dito sa kalapit nito. Hindi po pwede iwanan kapag may sindi na ang kandila. So kahit gano'ng kalaking kandila yan, pwedeng pwede yung gamitin tea candle o kaya naman ay yung payat na mahaba, pwede po yun. O kaya naman yung yung mataas-taas lang ng konti dun sa tea candle, pwede rin po yung Basta, bagong kandila at wag iiwanan kapag may sindi na. Kapag namatay ang kandila, Baguhin po ang ritual. Ulitin ang ritual. So, ganun guys ang inyong gagawin. So, guys, pagkatapos ma-energize sa sinag ng araw o sa kandila, ito naman ay ilalagay mo sa inyong kaha. So, tahiin mo na siya dito at ilagay mo ito sa inyong kaha, sa perahan po. Isama nyo ito dun sa inyong perahan. Humatak ito ng malaking benta at maraming customer. So, ganyan guys ang inyong gagawin. Kahit anong negosyo nyo, kahit anong business nyo, kung kayo sa bahay nagninegosyo online, sama mo dito yung unang benta mo sa online. Yung kauna-unahang benta mo simula na nag-umpisa ka. Yun yung inyong isasama dito. Ilagay nyo sa loob nito ganon guys ang inyong gagawin. So ayan guys. Guys, ito'y pang matagala na. So hindi nyo na kailangan palitan pa ito. Kasi ito'y pang matagala na. Maliban lang kung mababasa yung tela o kaya naman ay masisira yung tela or sobrang domina ng tela na pinaglalagyan mo nitong pampaswerte mong ito. Doon mo pa lamang ito papalitan. syempre yung munggo lang ang inyong itatapon at yung bulak. Pero yung magnet at perang inilagay mo dito ay hindi mo itatapon kasi gagamitin mo 'yun sa panibagong ganitong gagawin mo. So ayan guys. So ganyan lang po ka simple itong ating pampaswerting ito. So guys, ang paggawa nito ay Tuesday o kaya Friday umaga po ninyo ito gagawin 6:30 hanggang 8:30 po ang magandang sikat ng araw at sa oras na 'yan, ipa-energize nyo kahit 30 minutes lang itong inyong pampaswerting ito. So guys, lagi niyo pong tandaan na ang video natin ito ay gabay lamang. Ang tanging pagdadasal pa rin po natin sa Diyos at paniniwala natin sa Kanya ang makakatulong sa atin sa mga ganitong ritual o pampaswerte na ating ginagawa. So lahat po ng bagay, pampaswerte man yan o hindi, dapat po samahan natin ito ng sipag at syaga at paniwalaan bawat ritual na inyong gagawin para ito'y magdulot ng swerte at pagbabago sa inyong buhay. So yun lang guys, thank you for watching at sana may natutunan kayo sa video ito. Bye!